Hurong timing nangarol. So, bang nang lalagas yung mga dahon. Marami sanang bunga tapos nangarol kasi street init, tapos malakas yung ulan. Yan, nangarol, wala ng dahon, malakas yung dahon. Mahal pa naman sana. Saray sanggo anay garap usar benda. Thank you Lord. Ay kana lang usaro. Nakay sako dia Kim. Nay usa? Wala. Wala sako dia. Dadig sako Kim Kim tabangi lang tubin usa. At least kadala tag duha. Tonas trak tanan. Usaray garap do aduha. Kalau mo dia kanta-kanta lo mo dia. Wala beligya ka dinis do. Turn around. Nga-apply ta sa kakuan. Lula nuning ta. After dito, doon kami sa Ampalayang Matanda. Marami sana tong bunga. Ito lang dahon. Kasi nangarol. At least mahal naman. Pati pa to. Price update 100. 100 yun dito. Of course dun sa city mas mahal. Kasi dito ano pa. Ginansyaan pa. Wala yung kignaon guys. Wala ni dahon na nalarag. Larag na naldag. Hulog ng dahon. Yan, pambati pa to. So bukas service. Twice a week yung harbisan. Last service Sabado. Tapos bukas Wednesday. So Wednesday, Saturday yung harbisan. At least may pakunti-kunti pang survive. Dito dahil yung presyo ay mahal. Malaking ambag. 100 per kilo. Ano yan? Jackpot. Once in a blue moon lang yan sa talong. Dito sa area natin. Dito sa Cebu. Anong larag. Lalagas yung mga dahon. Tanda na kasi. Pangit na tingnan. Yung mga bunga pa. Problema dito guys pag malagas yung mga dahon, mahina yung pagtubo ng bunga. Kasi walang dahon. Tapos nag-ano tayo ngayon, granules side dress. Pag side dress natin, left and right tayo today. Hindi na tayo nag-box kasi may ulan kahapon. Ayan, complete winner ni Trabor, tsaka 1620 ratio 1:1 pampa-recover. So yun lang. After dito doon kami sa Ampalaya, Matandang Ampalaya, mag granules din. God bless everyone.